mga mandurukot. <laughs> Wala akong ka-idea kasi sabi ko ngayon lang ako rito sa Cebu. Kumusta ba rito? Parang ganun po yung ano yun. Eh, no? Hindi naman po sa, hindi tayo taga rito. Kaya lang ganun yung sentiment. No? Yung nararamdaman nyo rin na nagbalik na. Kaya iba po yung nababasa natin sa, iba po yung mga press release. Eh. Sa mga press release kasi, pwede naman daw mag-conduct uh, ng... Uh, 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 ano drug drug campaign ng walang mga walang uh, walang uh, natutokhang pwede naman mag drug campaign ng walang uh, walang nasasaktan no ganun yung yung sinasabi sa atin ng gobyerno ngayon parang parang napaka-ideal na aha uh, uh, wala pa rin droga pero hindi ka wala yung mga walang uh, mga biktima ng war on drugs. Sabi ko parang ibang-iba yung sa field. Ako nabigla ako ha kasi ah ganun po ba Baltasar? <laughs> eh hindi po yan yung sinabi. Ang kinukuwento ko po yung uh, taxi driver no. Maaring yan pananaw niyo yan eh. Pero yung pananaw po ng mga pangkaraniwan tao ganun eh. Di ba? hindi po natin, kumbaga, yun po nagkwento. Tapos alam po nila na may magaganap na rally. Kaya sabi ko, okay to. mukang mukhang malaki tong rally na to. Kasi alam, alam rin nila kung saan gaganapin uh, dito sa New Star. No? So yung mga taga Cebu, magkita-kita tayo dyan sa linggo. No? Uh, para po sa pagdadaos ng uh, maisug a uh, si Bulig, no yung uh, prayer rally na pangungunahan po ng mga uh, supporter ni Pangulong Duterte. Ah uh, balikan po natin no bakit po ba tapos na bumalik na rin po yung ano? unti-unti bumabalik na po nagkakapwersa na ulit tong mga dilawan no sila Jim Cold na nananawagan titingnan po natin yan kasi buong panahon po ni Pangulong Duterte yung nananawagan po na rally sa EDSA eh pinagtatawa na natin. Ngayon, masusukat po natin yan. No? Pag dumami rin po yung nag ngayon sa EDSA, eh talagang uh, lumalawak na po yung uh, uh pagka wala nila ng tiwala dito sa kasalukuyang pamalan. Kasi six years kay Duterte, wala sila mahikayat na mag sa EDSA. Eh. Six years walang malalaking rally po talaga. Pinagtatawanan lang natin. <laughs> okay. 'Di ba? Pinagtatawanan lang natin yung uh, yung mga rally sa EDSA noon. Ewan ko lang ngayon kung uh, makakatawa pa itong mga 'to. Ang nakakapanghinayang po sa totoo lang, hindi naman po uh man-made, eh. 'no? Man-made lang po yung kaguluhan ngayon. Ngayon, eh, kung maniniwala kay kay Baltasar na pamilya ni pamilya Duterte ang nanggulo sa Pilipinas, eh, wala talaga tayong magagawa. Bakit naman nila guguluhin yung Pilipinas sa palagay niyo? Sa totoo lang, yung ambisyon, no? Ambisyon ni Martin, ambisyon ni Rizon at ng iba pang mga nagambisyon, ambisyon yan po ang nagpapagulo sa atin ngayon. Partikular yung ambisyon ng dalawa, no? Ah, uh, tignan po, bakit saan pupunta si Misani? Mag-abroad? Hindi ko na basa eh, nasa... Okay. Hmm. Ah, sarap ng kape. Okay, ah... Uh... Nagsimula talaga 'to ha. A a yung pagbaliktad ko, yun na yun eh, talagang hindi na, na hindi na matiis ng mga Duterte supporter. Kasi sa haba ng panahon, ma mahigit isang taon din nating ah uh, uh, pinagtanggol yung unit team, di ba? Maraming marami sa inyo na una pa sa akin na na Kumbaga, nauna pa kayong nawala ng na tiwala eh. Sa kasalukuyang pamahalaan. Marami po kayo nauna pa sa akin. No? Pero yung talaga, yung, sagad na sagad na. Yan po yung nag, nagpasimula po kayo na sa CIF. Uh, confidential pan pinasama po ninyo si Sara Duterte. Tapos wala naman pala. Nakita ko yung uh, yung tinanong si, ano, uh, binalik po ng mga kasama natin, yung tinanong po si Brosas. Sila nagpasimuno niya, yung mga makabayan black eh. Tinanong po si Brosas, meron, na ba, meron ba kayong uh, katibayan na may katiwalian diyan sa confidential fund? Sabi ni Brosas, wala pa. Ibig sabihin, pinasimulan nila yung intriga. Wala naman talaga sila ebidensya. Kaya nga ang panawagan nila noon, ito ang panawagan Ibabalik ko lang po sa inyo kung saan nagsimula tong lahat. No? Uh, magkasama po, maraming buwang abatikos kay Pangulo Marcos. Nare na sila, nauna na yan sila uh, sila Maharlika eh, di ba? Nagbababaing ahas na si Maharlika before, before pa lahat eh. Before pa nagbaliktaran, before pa natanggal si, si Attorney Trixie. So lahat no, tapos before pa si before pa si uh, executive secretary, di ba? Nauna si Maharlika yata sa kanila lahat. Eh. Tapos uh na, nabuwag na talaga. Pero ma, matatag yung yung ano noon eh, yung unity team Si Sara Duterte at kasi PBBM, pero buhat nung tinira na mismo ng pinsan tinira na mismo ng uh, House of Representative sa pamumuno ni Martin. Actually, pwede na maghugas si Martin. Wala akong kinalaman niya, wala akong kinalaman. Kalokohan po 'yan, no. Alam na po natin 'yan, na 'yung isa lang po 'yung 'yung ah uh, uh, isa lang po 'yung kilos nung uh, House of Rep. E, binabalik ko lang po sa inyo baka nakakalimutan na natin. Nagsimula yan sa Confidential Fund. Pinalalabas po nila na may katewalaan. May mga panawagan pa nga, di ba? Kasama pa sa panawagan nila, yung, ano eh, yung, uh, uh, ano yung panawagan nila, yung i-audit uh, ng uh, COA. Ilabas ng COA yung audit. Nilabas na po ng COA yung audit, sa kanila po, wala po silang pakialam kung totoong meron katiwalian o wala eh. Ang importante sa mga tao na to, si Reza Ontiveros din yun eh, tambalang Martin at si Reza Ontiveros din yun eh. Ang importante sa kanila, makapanira, siraan si Sara Duterte. Pero sa kasawi ang palad, number one na naman po ang DepEd ngayon. Kalalabas lang po na Okta Research, ang pinaka na ahensya ng pamahalaan, DepEd pa rin. So wala, sabi. <laughs> so walang wala talagang ah, kayo po yung mga wag po kayong makinig sa amin, no? Ito, ito sabihin ko sa inyo, wag po kayong makinig sa amin. Makinig po kayo sa mga tao, sa mga mamayan. Tanungin niyo. Ang hirap po kasi ng ano eh, ang hirap ng mag mag ang dami kasi, ang daming mga vlogger, ang daming... Tapos parang minsan pakiramdam namin, on onti-onti na namin, di ba? Tapos ang hirap kasi walang tigil eh. Okay, uh, dyan, dyan nagsimula yan. Eh. Sa ambisyon kasi, ambisyon na siraan si Sara Duterte, tapos hindi umaangat sa survey. Yung hindi umaangat sa survey, nakaisip ng ibang paraan, baguhin ang konstitusyon para maging prime minister, etc. Total na sa Cebu tayo, di ba? Bigyan ko lang kayo ng halimbawa. Nung araw, ay nung bago pa lang tong admin, yung, di ba, anak ni ano? Anak ni ng governor na Cebu si yung DOT secretary. Pucha, in nila ng in yan, di ba? In-issue nila ng logo lang, kahit wala namang katuturan o o yung I love Philippines lang eh, tsaka yung yung nagkamali lang hindi naman kasalanan yun ng uh, anak ni Gwen Garcia wala walang kasalanan doon eh dahil kaya ka nga nag-hire ng ano eh pero ang laki-laking issue noon bakit kaya ngayon tahimik na po yung mga dapat tahimik na po lahat ng mga bumabatikos doon kay Prasco noon. 'di ba? Bakit hindi nila 'yung mga ang iingay eh wala namang uh, wala namang pong problema noon eh. Pero ngayon, oh, laki ng sinasabing problema, oh. bilyon-bilyon ang pinag-uusapan, wala tahimik lang. Okay. Wa-epic wow, ko yung paninira sa mga Duterte. Yun yung sinasabi natin. Ikalawa, ngayon naman, eto naman po si Ray Honteberos. Pansin niyo po. Eto ha, mag magtapatan po tayo ha. Ipagpalagay na natin. Hindi, hindi ako judge eh. Hindi tayo korte. Ipagpalagay po natin halimbawa ipagpalagay po natin na uh, talagang may kasalanan si Kibuloy. Halimbawa, o oh, huwag Kibuloy ang pangalan kasi masyadong mainit pag Kibuloy. Halimbawa, yung tao talagang ginawa niya yung binibintang sa kanya. Ang purpose mo, mabigyan ng katarungan yung mga uh, biktima, di ba? 'di ba? Halimbawa, yung biktima ng sexual abuse, uh, human trafficking. So ang pangunahin mong purpose mabigyan po ng uh, katarungan yung mga sinasabing biktima. So paano po magkakaroon ng katarungan? Ano nga 'yan eh? Meron ngang pangyayari na hindi mo muna i-expose eh. Meron pangyayari na ililihim mo muna eh para masorpresa de ba yung mga pinagbibintangan. Parang uh, kasi karamihan po sa guilty halimbawa wala to kay ano kay ano ah, hindi ganito yung sitwasyon kay ah, kay kay Buloy. Halimbawa uh, puwera si kay Buloy dito. Isang pangkaraniwang kriminal, halimbawa. Ipapaalam mo ba sa buong mundo na na tutugisin ka namin o ibig sabihin ang purpose mo mahuli. 'Di ba? Kung po pwede ngang hindi mo muna ibulgar eh. Baliktad po 'yung nangyayari ngayon dito sa Senado. Eh samantalang very willing naman na maharapin sa korte. No? Y yun yung sinasabi ko na ano talaga yung purpose ni Rayson Tiberos ng pag-iimbestiga. Hindi naman po sila judges. Yun yung paulit-ulit natin, hindi po sila judges. Eh. Wala po silang uh, kapanyarihan na magpa mag uh, magsabi na guilty o hindi guilty. 'Di ba? Ano talaga yung purpose? Nakita po natin yung purpose kasi hindi ko pinapansin yung issue niyan yung pati yung issue naman sa Congress na ano, 'di ba? Sa Congress naman hindi ko rin pinapansin yung yung sa SMNI. Eh uh, palagi mainit kay Kebuloy dahil tagapagtanggol ni Duterte, parang gano'n. Gano'n yung uh, yung dating sa atin eh, no? Kung mainit kay Kebuloy tatanggalan ng prangkisa. Ganun lang kasimple. Pero nakita natin lately, nung inugnay ng pilit na pilit si Sara Duterte, na bumili ng... <laughs> ano yung biro ni Sara Duterte, no? Na bakit nagbebenta ba sila sa Kingdom Kingdom ng Baril? Nakakatawa na yun, no? Nakakatawa na... Wala na po sa hulog. Ang, ang point ko lang po dito, Uh, ang gulo po ng kine-create na hindi naman po necessary. Di po ba? Wala namang uh, kumbaga uh, nag-aaway-away yung kongreso. Yung dalawang kongreso, yung Senado at saka yung House nag-aaway-away yung uh, yung mga dating magkakasama. 'di ba? Kasama nila ng mga Duterte yung mga Marcos eh. Magkaibigan sila eh. Alam ko dito sa Cebu, ang laki ng ipinanalo nila rito sa Cebu. Talagang wala naman pong ano, no? Uh, oh. kumbaga katwiran lang nila na si Sara Duterte, parang, parang vice president na si Sara Duterte. Sabi nga ni Sara, isa siya yung hadlang sa lahat ng ano eh, no? Siya yung hadlang sa lahat ng mga may ambisyon maging presidente kaya sinisiraan siya. Ang ang problema, ang hirap paniwalaan ng pangkaraniwang tao. Mahirap paniwalaan yung ano eh, yung ah uh, ah uh, nagmamadali si Sara Duterte na makaupo. No? Kasi paano magmamadali si Sara Duterte? Eh pwede nga siyang tumakbong bilang presidente na. Nakukuha niyo kung gusto niya maging presidente talaga. Si Sara Duterte kung gusto niya maging presidente talaga. Dumirekta na siya ng takbo ng presidente. Number one siya sa lahat ng sarbi. Tatay niya, presidente. Lahat ng, uh, kumbaga, uh, lahat ng advantage nasa kanya nung panahon na yun. Tapos, winnable na winnable. No? Uh, kung yun yung purpose niya, bakit kinakailangan pang kaya hindi hindi naniniwala yung mga tao doon sa ano nila sa sinasabi nila ang sinasabi kasi nila, di ba? Si Sara Duterte, ah, nagmamadaling maging presidente. Kaya ah, ginagawa nila ng paraan to si BBM para matanggal sa pwesto siya yung magiging presidente. Imposible. No? Imposible kasi kung gusto niya lang maging presidente, baka presidente siya ngayon. Hindi na natin kay na kailangan magbulahan. Kung tumakbo si Sara Duterte, baka pre, siya yung presidente na. Hindi nga siya, ayaw niya nga eh. Kaya walang naniniwala doon sa anggulo na yun eh. Tapos, eh, na nakukuha niyo yung, ano, yung pilit na pilit din, yung pagsasangkot kala Sara Duterte nung mga testigo ni, ni Kibuloy. Siguro kung dahil pare-pareho nating hindi alam kung ano yung nangyayari sa kingdom ni Kibuloy. Wala talaga tayo ideya. Kayo ba may ideya? Ako wala eh. Hindi ko alam kung ano. <laughs> alam ko parang uh, iglesia ni Kristo. Di ba? Parang ganun. malaking taas na sa Mindanao. Opo, live po to. Ah, ang point ko, pwedeng ano pwedeng papasayo na mapapaniwala yung mga tao kasi sino ba yung mga yan? Hindi naman natin kilala yan. Tapos wala naman sa ayaw namang humarap ni kibu. Kasi sa totoo lang po, sa Senate hearing, pag hindi ka humaharap, isang side lang yung naririg. Actually, lugi, si, lugi yung hindi haharap sa Senate hearing. Hindi po baliktad eh. Yung hindi po humarap, yung po ang nalulugi kasi sinisiraan ka na ng sinisiraan. Hindi mo na ipagtatanggol yung sarili mo. Oh, yun, yung point natin eh, you know? Sinisiraan ka, hindi mo hindi mo na ipagtatanggol ang sarili mo. Pero baliktad eh. Ang sinasabi nga ni ang ang point nga doon, hindi po para siraan lang eh para mabigyan ng katarungan. Halimbawa po kung nangyari ito, hindi na natin alam kung nasa na si Kibuloy na pwedeng nagtatago na siya, di ba? Paano mo mabibigyan ng katarungan kung ba bakit siya nagtago? E expose nyo na in-expose na tutuluyan nyo. Eh. In-expose nyo na putya, nilalabas nyo na lahat ng testigo laban sa kanya. Hindi na, ibig sabihin, kung alimbawa wag si Ano kasi pag si Alimbawa, isang tao, nakita ng tao, teka, ang dami ng testigo laban sa akin ah. Maka makapagtago na nga. 'Di ba yun 'yung tendency mo kung ikaw ay ha? Kung ikaw ay ano, kung ikaw ay guilty sa normal ah. <laughs> eh pero nga, baliktad niya eh no? Si Kibuloy nga gusto niyang harapin eh. Oh, nasa Cebu na po ako. Si Kibuloy nga gusto niyang harapin sa korte. Pero yung mga gustong makakuha ng katarungan kuno, ayaw sampahan ng kaso sa korte. Oh, nak niyo yung pagkakaiba? Yung pala, ngayon, lumalabas isasangkot pala yung mga Duterte ng isang witness. Tama yun eh. <laughs> Paano masasangkot yung mga Duterte doon eh? Maniniwala kayo na presidente si Duterte noon eh. Kung gusto niya lang ng baril, bakit, bakit siya pa yung pupunta roon? Siya pa magbibit-bit? O si Sara Duterte pa, siya pa yung kukuha doon ng baril sa Parang impos, parang talaga ba? Ang presidente ng Pilipinas. Gun collector si ano si Tatay Digong. Hindi naman siguro tama na siya pa yung dumadayo kung presidente ka ng, kung gusto niya lang magkaroon ng mga baril. Ewan ko, ewan ko lang. Parang napaka-illogical nung pagkakasangkot. Kaya hindi hindi siya ano eh hindi siya passable kumbaga sa kung matali kung judges talaga yun na nga eh sino audience para kanino katarungan ba talaga yung hangad ni ano ni uh, Ontiveros gusto niyo ba talaga magkaroon ng katarungan para doon sa mga supposedly biktima sa tingin ko kasi wala wala siyang makukuha ng katarungan sa Senado E iba naman yung purpose. Katulad niyan, ano sinasabi ngayon? Ano yung sinasabi niyong Tiberos? Pag hindi ka dumalo, papahuli kita. San mo huhulihin? San mo ipapahuli? Alam mo pa ba kung nasaan? <laughs> Meron pa ba nakakalam? Kumbaga, ayoko lang sabihin, ayoko lang direktahin, pero hindi ba parang pinatakas nyo na yun? Eh. <laughs> baliktad. Ang, ang point ko, kung, kung uh, tutulong ka sa biktima, dapat lihim nga eh. Malalaman na lang niya, eto na, may nagreklamo na. Ikaw ay ano na, uh, dad, dad, dinadampot na. Dito baliktad eh. O marami kami testigo sa iyo. Ha? Ah, dapat humarap ka hindi. Kahit ako eh, kung sinasabihan niyo na akong guilty, tama 'yun eh. Ganyan niyo si Ping Lakson. Nagtago. Ganyan din ang katwiran ni Ping Lakson. Puta. Wala akong makukuha ng katarungan diyan. Dito nga very willing si Kibuloy. Pero hindi sa Senado kasi na na siya ron sa Senado eh. Tsaka alam niya na yung purpose eh. Sinasangkot lang. Sasangkot lang. Kumbaga, iba yung target nila, mga Duterte target nila. Pero, collateral damage lang si, Kib si Kibuloy. Yun yung pinoproblema ko sa taktika nila mga to, no? Kaya ang gulo, -gulo ng ano ngayon, ang gulo-gulo ng politika, away-away. Uh, pinagpipilitan yung P.I. Pinagpipilitan. Hindi ko alam ang politika rito sa Cebu. Alam ko, uh, malapit si si Sara Duterte kay governor. Eh. Tsaka, ano niya, di ba, tropa niya yung ano eh. Alam ko, tropa niya si Prasco. Eh. Dahil yan ay uh, spokesperson, kung hindi ako nagkakamali, spokesperson ni Sara Duterte. Pero, kitang-kita po yung, ano, yung frustration talaga ng mga, ano, mga tao. Hindi ko alam kung ano, kung uh, si pumunta rito si Martin din. Hindi ko alam kung ano po mangyari rito sa 25. Kung maraming sasamang Cebuano. Kaya masarap mag-cover, hindi natin. <laughs> kung meron din ba doon sa EDSA. Uh, ewan ko lang kung makakakuha pa yung mga dilawan at mga makabayan black doon. Kung meron pang yan. Dapat po naka ano? Dapat po nakasign kayo sa YouTube app si Sergio Jose Karaan. Hindi ko po kilala. Pasensya na po kayo ha. Bakit po ako pipirma sa ko as ano? Saan yun? Dapat po nakasign in kayo sa YouTube app. Hindi ko po hindi ko po alam kung ano po yung sab sinasabi niyo po, Mrs. Mommy. <laughs> Naguguluhan ako. Ano yung uh, app? Bakit ako atin doon? Ah, magpakabe. <laughs> Kala ko kung ano yung magsasign. Kasi meron dati man nanawagan na nawagan na pumirma kayo sa... Ano eh, sabi ko, putya, teka muna. Mahirap po yung mga pirma-pirma. Sa ano po, ano lang, uh, hanapin nyo lang yung dollar sign, pwede na kayo magpakape. Ma, eh, hindi po hindi ko po kilala yung sinasabi ko kasi. <laughs> Badong bulag ka ba? Pinakita na nga sa balita na inamin ni Duterte. Dami siyang baril. At uh, ma may lisensya daw yun. O kung may lisensya, bakit kukunin kay Kibuloy? <laughs> hey, Laura. He -la palabog Palubog ng mga Duterte. Alam mo, Hil alam mo ang, ang, punto mo, no? Hindi, ayan, no? Thank you very much, Mrs. Mami, ha? sa $4.99 na pakapi. Hindi ko makuha yung punto mo eh. Palubog na mga Duterte. Number one po sila sa mga, number one po sila sa survey. Number one po si Sarah Duterte sa presidential survey. Number one po yung DepEd the most trusted. Si Sarah Duterte po ang most trusted na pinuno ng pamahalaan si Tatay Digong, tsaka yung mga kasama po niya sa uh, identified sa kanya, pasok lahat sa Senado, si Bato, si Tolentino, tsaka si uh, Bongo. Bakit po niyo nasabi na palubog? <laughs> Baka napagkamalan nyo po sila Leni, hindi po niya kakampis si Leni. Ang palubog po, walang pumapasok na sa Sarbi. kulelat. Yung kulelat siguro sa kanya ang ano, ang uh, hindi palubog. Yung kulelat siguro sa ang sikat sa kanya. Wala na sa pag-iisip hinayupak si Digong Mindanao gustong iwalay. Taga Mindanao ka ba, Megs? Kung hindi ka naman taga Mindanao, okay lang yun. <laughs> Sila sila lang naman sa Mindanao nag-uusap niya. Kung taga Mindanao ka, yan. Pangarap lang po ng mga taga Mindanao yan. Hindi naman tayo taga Mindanao. Alam mo, Hilario, kung ikaw e eh nahibang na, maglantad ka na ng pagkabading. Tingnan natin to si Mami kung si Mami ba ay ano na. Dito na nga ako magbabasa. SWS ba dong karamihan Pilipino gusto na papasukin ng ICC? Oh, ano ngayon? Eh karamihan din ng Pilipino, ito tama naman yung survey 'yan eh, no? Naniniwala tayo diyan na survey. Yung sinasabi mo karamihan, 59%, 'di ba? Oh, mahigit lagpas lang ng kalahati. Pero sa inyo, karamihan na. Ito ngayon ang tanong. Number one sa survey si Sarah Duterte. Dapat ba presidente na siya? Hindi, di ba? Number one, most trusted si Sarah Duterte kaysa kay BBM. Hindi, dapat si Sarah na presidente? Kasi most trust, trusted siya? Hindi rin, di ba? O, kasi ang uh, ang eleksyon ang nagdedetermine ng pagiging presidente eleksyon hindi survey di ba okay ganun din yung sa ICC ang nagdedetermine kung papapasukin ng ICC o hindi hindi survey kung hindi yung jurisdiction yung presidente ng Pilipinas no Oh, paulit-ulit na yung presidente ng Pilipinas na hindi niya papapasukin yung ICC. Sana naintindihan mo yung sinasabi ko, no? Number one sa survey, most trusted si Sara Duterte. Daig niya sa most trusted si Bongbong Marcos. Kasi siya very good, eh. Si Bongbong Marcos, good lang. Si President Marcos, good lang. Ibig sabihin, mas... Mas gusto ng tao si Sarah Duterte kaysa kay PBBM. Dapat ba si Sarah Duterte ang maging presidente? Hindi. Kasi survey lang yun eh. Nakukuha mo? Uh, kasi ang presidente binoboto. O binoto si Marcos eh. Ganun din yung ICC. Survey lang yan eh. Kahit ba 90% na magsabi na gusto na nila ICC, eh, pero sa katotohanan 59%. Ito ang hindi sinasabi sa'yo. iyo. Eh. Ha? Ito ang hindi sinasabi sa iyo, Ang hindi sinasabi sa'yo ng mga vlogger mo. Majority rin ng Pilipino walang tiwala na parehas. Ha? Parehas si ang ICC bakit hindi sinasabi sa iyo? Nililihim. Doon din yun sa survey na binabanggit mo. Okay ba yun? Uh, badong, si Tulpo ang malakas na daw. Ay, hindi Isang beses lang lumakas si Turpo. Tulpo. balik na naman kay Sara Duterte. O, oh, paano yan? Ano na kagad? <coughs> Presidente na kagad natin sa susunod. Di ba mag-election pa? Kasi ang survey, survey, survey talaga yun. Pero dapat mag-eleksyon. Kaya huwag nyo ikakatwiran na dapat papasokin ang uh, ICC kasi sabi na survey. Hindi po survey nagpapasya. No? Pangulo ng Pilipinas. Okay ba yon May batas tayo O tanong sa survey na pwede ba maka, makailam ang ICC sa bansa kahit... Eh, hindi naman tinatanong kasi sa survey na gusto nyo bang makulong si Duterte? Wala nagtatanong na ganun eh. Oh. Tsako, ayaw ng mga Pilipino. Boss -bos, Buzz, basa sa YT, may nagpa-orange. Ay, teka muna. Malaki kasi to eh. Hindi, lilipat kasi ako dito kaya ako pala hinawakan tong ano para makapagbasa ako sa YT. <coughs> Maliliit kasi sa YT. E eh kung sarbi pagbabatayan natin eh dapat si Sara Duterte na presidente ngayon. <laughs> Pinakamataas siya lagi sa Sarbi. Thank you very much kay Gregory na nagbigay ng 20,000 won. Palubog na pala Duterte. Bakit mula noon hanggang ngayon sinisiraan nila? Bakit number one pa din? O, oh, di ba? Meron pa ba nagpakape? Joyo Omega, thank you very much sa 10 Hong Kong dollars. Thank bad sa patuloy na suporta sa Duterte. Ayun. Opo, nasa Cebu na po ako. Uh, hindi po hindi po palubog ang Duterte, pinipilit nga po silang lubugin ng kalaban. Kaso anong bigat gawin nila? Lulutang at lulutang po. Ayan. Mrs. Mami, thank you very much sa 499 dollars na pangkape. Ayan. <laughs> okay. Maraming salamat po sa Facebook. Panay ano pala kayo no? Panay kontra kontrabulate pala kayo. Lang. <laughs> Hindi sa pumomulite ang ginagawa ni Senate. Oh sige na, okay na kayo diyan. <laughs> lahat, pa, lahat pala sa sa Facebook naka sa akin eh. Dito na tayo sa YouTube. Antok na antok pa naman ako. Gregory, thank you. Ah. Ah, dito na tayo sa dulo. Tag mentality, dapat ang ikulong si Kuting at Lisa. Ayan. Ang dami na dala sa politika, no? Alam niyo nakakapanghinayan po kasi wala tayong pandemya ngayon, no? Wala tayong pandemya, wala tayong uh, natural uh, disaster, isa pa lang yung dumating, di ba? Yung uh, landslide. Paano yung man-made po problema natin? Pati po yung bigas. Kita na. Kita naman natin. Uh, isa sa mga pinapaliwanag ni Atty. Trixie, di ba? Kasi naroon siya, insider siya noon. Eh. Ang sabi ni Atty. Trixie. Uh, yung sa bigas. At eh, dulot ng mga hoarding ng mga alam niyo yun mura natin binibili ng bigas mahal na binibenta grabe pa na mga ano